Hello, si Sir Marvin nga pala ito aka Learning Buddy at dito sa video na ito ay i-inspire ko kayo. Sana ay ma-inspire kayo dahil ipapakita ko kung magkano ang total revenue ko simula nung naging content creator ako sa Facebook 1 year ago. Exactly, no? Kasi nagsimula ako maging content creator sa Facebook noong October 2022 at ngayon nga exactly 1 year, magkano ba yung kinita ko bilang isang content creator at paano ko ba ito na-achieve? At dito sa video na ito malalaman nyo kung magkano ba ang kinikita ng isang content creator na may 1,000,000 followers or 1,000,000 plus followers at 58,000 likes. So don't tune out at bago tayo magsimula, huwag muna kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell para laging updated sa mga bago nating videos at gagawa po tayo ng maraming videos about Facebook and YouTube monetization. Let's begin! Hi, so ngayon papakita ko na kung magkano ang total earnings sa Facebook simula nung nag-start akong magkaroon ng chance na kumita dito. So punta ako dun sa Facebook, ayan nakikita nyo, kagaya ng pinakita ko kanina, ito yung ating overall salary or revenue sa Facebook payouts. May dates dyan, at kung makikita nyo, nagsimula akong kumita noong December 21 hanggang ngayon sa oras na to, October 2023. So ito total natin yan. So yung December 120. So ipapakita ko sa inyo dito kung magkano yung kinita ko bilang isang content creator. Nagsimula ako last year. Actually 1 year na ako ngayon. Kasi nagsimula ako ng October 2022. So ito yung pwede natin pagkakitaan, yung stars, yung ads on reels, yung live ads, yung in-stream ads at subscriptions. So ipapakita ko na lang sa ibang video kung paano natin ma-achieve yung mga requirement para sa bawat isang pinagkakakitaan sa ating yung page o kaya naman ay private account. Okay? So yung stars, pwede mo yung pagkakitaan. Okay? Magbibigay yung mga tao sa iyo ng stars at of course, ma-earn mo yun. Bawat binibigay nila sa video mo o kaya sa post mo ay maiipon dito. So nakikita nyo, kahit na million views at million followings tayo, mababa yung stars, no? So yung ads on reels, tingnan natin. Ayan po, as of the moment, meron na tayong $225.69 kasi nabawasan siya, hindi na ako naging active sa pagpo-post. October 11 hanggang November 7 yung yung time frame. Okay? Yung sakop nito, $225.69. Now, yung live ads, ito yung lagi kang magla-live para meron sa'yo magbibigay ng stars o kaya naman makikita ng mga tao yung patalastas mo. So, yung earnings dito from October 11 hanggang November 7 ay $121.10. Okay? Tapos yung video natin, ang kinita talaga nun ay yung $116. So, magkahati kasi sila. Yung total earning ang pinapakita dun sa may bungad, yung may coins. Okay, next, yung in-stream ads, yun din yun, no? Ito yung in-stream ads. So, yung earnings sa in-stream ads ay yung $116.59, as I said. And then yung subscription, ito yung mga taong nagsisubscribe sa'yo. Magbabayad sila ng certain amount, I think $250, to $300 yung pagbabayad para makasubscribe sa yung page o kaya naman private account. Okay, so dito, simula October 11 hanggang November 7, isa lang yung nag-subscribe sa akin. Okay, so punta na tayo dito ngayon. Pakita natin, see all natin. So ito yung lahat ng kinita ko. So kung makikita ninyo, wala diyang January, February, and March. Diretso na tayo sa April. Kailan ba ako nagsimula? Nagsimula ako ng October 2022. Now, nagsimula ako sumahod kasi nung sinimulan ko yung page, binuno ko siya ng 2 buwan hanggang 3 buwan. At nung December nga ay sumahod ako. So magkano yung first sahod? That is $120. Okay? $120.32 nga eh. $120.32 nung 21 nung December. So parang 6,000 plus yun. Now, hindi ako sumahod ng 3 buwan kasi hindi naabot yung earnings. Ibig sabihin, matumal. Hindi masyadong napapanood yung videos at hindi ko pa na-reach yung sa Reels. Hindi pa ako makita sa Reels noon. So, ibig sabihin yung December, ang kita lang dyan ay galing sa in-stream ads. Sa Reels, hindi pa. Kasi hindi pa ako na bigyan ng permiso na mag-earn sa Reels. So, nagsimula akong magkaroon ng Reels noong April. So, noong April 21 nga, ay kumita ako sa Reels ng $281. So, parang 12,000 plus to. Okay? And then, tinuloy-tuloy ko na yun kasi nag-start na sipag at tiyaga lang at nagsipag ako gumawa ng videos. Noong May 2023, this year, ay kumita ako ng $155 doon pa rin sa Reels and sa in-stream ads. And then, so, bumaba siya, di ba? Kasi depende yung kung ilan yung manonood sa iyo at kung matatagal ba sila sa video mo at mapapanood nila
lahat ng ads mo. So magandang content creation para maging passive income natin, no? Mag-upload ka lang ng video, meron ka ring trabaho, meron ka pang passive income. Ang gagamitin lang natin ay utak at aaralin natin kung paano ba tayo mag-trend sa social media. So kapag gagawa tayo ng content, dapat iniisip natin, ito ba ay educational? Ito ba ay something na tatambayan ng tao or may mapapalaing tao dito? Hindi lang makagawa lang tayo ng content. Kailangan nag-iisip tayo kung paano tayo mag-earn ng money. At the same time, magbe-benefit din yung ating viewers. So dito nakita natin na hindi lamang puro upload, kailangan ng sipag at tiyaga at pag-iisip. Hindi po ibig sabihin million views ay million pesos na rin yung kita mo. Next, punta tayo dun sa may June. Magkano ba yung kinita ng June? Medyo tumaas na siya. Na-encourage ako dito. So, noong June 22, ang kinita ko doon ay 550. So, 20 plus na yun, di ba? Para mga 24,000 something ito eh. So, pero mamaya to total ko to. Noong July, dalawa yung sahuran doon. Noong 12, $100, $100.74. Noong July naman ay $679.47. So, mas mataas yung July, di ba? Pero ito na nga, noong August, ang sinahod natin ay 1,331.06. Ibig sabihin, umabot ng 74,000 sa Facebook lamang ito. Facebook Reels and Facebook in-stream ads. So, umabot tayo ng 74 something. O sabihin natin 75,000. So, blessing talaga yun ni Lord. Now, and then, nung 23 ng October ay umabot sa 735.69 ang kinita natin sa Facebook. So, all in all, magkano ba ang kinita natin as a content creator? Mamaya ko compute natin. So, video na ito natutunan natin na hindi porket may 10 million views ka, may 1 million likers ka sa Facebook, meron kang million views sa Reels at sa in-stream ads ay million pesos na rin ang kikitain mo. It depends kung gaano katagal, gaano karami ang nanood ng ads at kung ilan or gaano karami rin ang nagbibigay sa iyo ng stars. Pati na rin ang nagsusubscribe sa iyo. Okay? Kung gusto mo ng ganitong content, please huwag kalimutan mag-subscribe. I-hit ang notification bell para laging ka-updated sa mga bago nating videos. Mag-upload ako ng marami pang video tungkol sa Facebook and YouTube monetization. So stay tuned and salamat sa panonood. So magkano nga po ba inabot ang total revenue? 4,986.7. Bago natin i-reveal ang total in peso, mangyaring mag-follow sa ating Facebook page, ang Learning Buddy na may 1.2 million followers. Marami po kayong matututunan sa English grammar, pati na rin po sa translation kung naghahanap kayo ng translation videos. Marami po dito sa Reels and of course sa ating long format videos or in-stream ads videos. Marami po tayong mapapanood dyan. And kung gusto niyo naman pong tumambay sa TikTok ay naroon din po ako. I-search nyo lang nga po sa Facebook ang Learning Buddy at marami po kayong makikitang videos ko about translation and of course yung mga English grammar reviews. Marami po kayong matutulungan kapag share nyo sa iba ang ating social media accounts and of course meron din po tayong YouTube. Ito nga po yun, yung channel kung saan kayo nanonood ng video na ito. Mangyaring mag-subscribe. Marami po kayong matututunan dyan tungkol sa video na may kinalaman sa monetization, paano tayo makakaiwas sa Facebook hacking, tungkol sa GCash, paano kumita sa YouTube, Facebook, pati sa TikTok, at marami pa pong iba. And of course, pwede nyo rin po akong i-subscribe doon sa aking alternative YouTube channel. Ang pangalan po ay Learning Buddy. Nagtuturo ako doon ng English grammar and tutorial po tungkol sa pagta-translate ng Filipino to English. Maraming salamat. Nga po, magkano ang total natin in 1 year sa pagiging content creator? Umabot po ng 278,654.30. Thank you for watching.